This time ay maggagawa tayo ng breaded pork chop. Itong pork chop na to, nilagyan lang natin ng asin, konting betchin, paminta, at saka isang scrambled egg. Para igagawin na, ididip natin yan dito sa cornstarch at sa all-purpose flour. Idip natin lang itong pork chop sa cornstarch at saka sa na-mix na all-purpose flour. Siguraduhin lang natin na balansyado. Ibig sabihin, lahat na lagyan. Then, same process sa mga susunod na pork chop. Sa mga susunod na pork chop, meron din. After natin ma-dip sa flour at saka sa cornstarch, i-ano natin uli sa egg. Yan. And after ng egg, dito naman sa ating what we call this breadcrumbs, i-fry na natin ang ating breaded pork chop. Yan. Sa Korea ito ay tonkatsu daw. Sa Korea yun. Dito sa Pilipinas tayo, kaya ito ay breaded pork chop lang. Huwag mo nang malakas ang apoy kasi masusunog ang ating breadcrumbs. At ituloy nyo lang yung proseso ng pagpiprito hanggang sa matapos kayo. Hintayin nyo lang mag-brown and then baliktarin nyo. Ngayon ay magluluto tayo ng ginisang toge with tofu. First things first, no? Piprito natin yung tofu. Piprito natin yan. Same time, tayo ay magigisa. Lagyan natin ng konting mantika. Ito na tayo kukuha. Ayan. Isa natin ang ating bawang. Ang isa ito ay brown. Huwag lang po natin susunugin dahil mapait ang bawang pag sunugin. And then, sunod na po natin itong ating sibuyas. Then, ilagay na itong ating baboy. Yan. Gigisa lang natin to until mag-brown ang baboy natin. This time, lagyan natin ng mga 2 tablespoon ng patis at paminta, pepper, black pepper, ground to ground. Then, halu-haluin natin para kumapit yung lasa ng ating fish sauce. Magic sarap. Si Magic Sarap, paborito ko to Kaya dapat ito baka-baka naman. This time, lagyan natin itong carrots. Ngayon mo po, okay na itong tofu natin. Naka-brown na siya. Ito na rin ito. Pahanguin na lang natin. Okay. Ito po, inahango natin dito. Sama na natin itong tofu dito sa pork. At haluin natin para magkaroon din yan ng lasa. And then, lalagyan natin siya ng isang 4 cubes para maging buo ang lasa ng karne. Kahit kukunti yung karne, kung meron tayong 4 cubes, maglalasa siyang karne talaga. Promise yan, promise. And, ilagay na natin ang ating toge. Yan. Tingin nyo lang, marami to. Pero, konti lang to pag naluto. Kasi iimpis to Ilagay na natin ang ating pechay. Akala nyo rin lang marami to, pero pag naluto to, konting-konti lang to.
Haluin din po natin. Halo para maluto. Then, lagyan po natin ng tubig para magsabaw ng konti. At dito nagtatapos ang ating niluto na breaded pork chop or tonkatsu at ang ating ginisang toge with tofu. Bye! See you next week!